Si Leni po, nag-celebrate sila kahapon ng kanilang pagkatalo. Alam mo yung celebration nila? Ang tindi. Daig pa nila nag-celebrate ng EDSA eh. Hindi po nagsa-celebrate na ng EDSA yung mga tropa ni Leni. Pero sinelebrate nila yung araw ng kanilang pagkatalo kahapon. Ganun po kahina ang kokote. Oh. Tignan natin. Kahit hindi natin nakamtan yung gusto natin, hindi naman natatapos yung laban. At marami yung talagang tumaya. Ito si Leni po nagsabi nito. Ha? Marami yung talagang tumaya dahil sa paniniwala na ginagawa natin ito kasi ito yung klase ng gobyerno na nakakabuti sa ating lahat. Kahit hindi natin nakamtan ng yung gusto natin, hindi naman natatapos ang laban. So pinahiwatig nila na tuloy pa rin ang laban, no? Si Leni pa rin ang kandidato, etc. Lunod na lunod. Sabi ko nga dyan, comment ko nga dyan, yehey! Okay yan. Pabor sa amin yan na si Leni pa rin ang kandidato kasi tatambakan ni Sara Duterte yan eh. Okay. Ito naman po ang sinabi ni Bambam Aquino, isa pa ba sa nagpabagsak ng mga dilawan? Ang namulat, hindi na muling pipikit. Dagdagan ko pa. Ang nagkaboses, hindi na muling tatahimik. Ang nagmahal, hindi na muling matatakot. Taos-pusong pasasalamat muli sa lahat na naging bahagi ng makasaysayan at hindi na malilimutang People's Campaign natin. So, tuwan-tuwa po sila. Sineselebrate nila yung kanilang pagkatalo, no? Wala tayong magagawa eh. Pagbugok ang mga tao. Talo ka na, sineselebrate mo ba? Okay. Eto ba po si Jojo Clemente. Basahin po natin. For me, the best way to obliterate someone is to push them to irrelevancy by not responding to or nor acknowledging them. 1 year later, si Ma'am Leni pa din ang bukang bibig ng mga pulangot. Kahit sila nabubulabog pa din, kaya hindi makakalimutan si Ma'am Leni. Diba? Talagang high na high pa rin sila sa Ma'am Leni nila. Pero ano po ang katotohanan, no? Talunan kayo, sineselebrate nyo yung pagkatalo nyo, etc. Eto, biruin mo, sabi ni Leni, maghapon hanggang gabi ako nagpirma kanina, pero sobrang saya to be with everyone again. Nagpirma po siya ng mga libro. Book signing. Pero, eto po ang katakataka, no? Nagpahayag na po itong mga kakamping. May 3 kakamping po dito na talaga nakikita natin na mga kakamping talaga, eh, no? Ito po. If Tulfo, ito nakakabigla. If Tulfo is the only person that can beat either a Marcos or a Duterte, so be it. I don't care anymore. Either way, nasa kangkungan naman ang tayong lahat. Some of us are just in denial. Kita nyo? Ano po sila, no? Basahin pa po natin yung isa bago tayo mag-react. For me, kailangan natin si Tulfo para maialis ang kapangyarihan ng Marcos at Duterte. Kahit gusto ko si former President Leni at Senator Risa, it's very hard for us to make them win. Nalason na ang utak ng mga Pilipino, siguro si Tulfo ang gamot sa ngayon. At sabi po ni Jasmere Kay, ito po si Jasmere Kay yan po yung mga nangangampanya na nadaya. Agree. Okay. So nakakatakot to para sa posisyon ni Leni Robredo sa oposisyon. Parang effortless. Hindi pa po nag-effort na si Tulfo, naligawan sila. Kusa na pong bumabaliktad itong mga dilawan at mga kakamping. Kasi wala silang makitang magtapatan na tayo. Sila po yung nangangampanya na sumama sa rally, May 9 kahapon. Nagrally po sila. In fairness, hindi po sila 30 lang. Mga 35 siguro ang nagtipon. Yan po yung milyon na inaasahan nila magtitipon-tipon sa Comelec. Pag 35 lang po mga nagrarally at kayo ay pinaniniwalaan nyo pa rin na daya isang taon pagkalipas, eh mag-isip-isip naman po kayo. Okay. Si Tulfo na po yung sinusulong nila. Wala silang nakitang pag-asa eh. Alam nyo, kung totoo naniniwala kayo na daya si Leni, madali lang ipanalo, na daya lang eh. Pero nagbubulahan lang kayo eh. Di po ba? Sa totoo lang, nagbubulahan lang po kayo pag sinabi nyo hindi na talo si Leni, kundi na daya. Tinambakan eh. Yung nakakapag-isip pa sa kanila, ayan, nananawagan na ang suportahan nila si Tulfo. Kasi kahit na anong gawin ni Leni at ni Risa Ontiveros, hindi sila mananalo. Tama po yun. Hindi ko sinabing tama si Tulfo ang suportahan nila. Tama yung analysis. Mabuti pa itong mga to. Nag-a-analyze sila. Pero ang liderato ng oposisyon, walang analysis eh. No? Simula pa lang to. Ibig sabihin, natingin nila, may sinabi pa nga si Kiko eh. Hindi tayo natalo. Naantala lang. Parang ganun. So, kumbaga, iba yung sinusulong nila. Akala nila, tama pa rin yung ginagawa nila. Pero syempre, marami makakapag-isip. Teka muna, puta, sila pa rin. Ganito pa rin ang gimmick natin. Hindi mo ba? Yung ibang mga sa sobrang galit kay Marcos at Duterte, eh very willing na silang yakapin si Tulfo. Ngayon, eh di mahahati na pa yung oposisyon. Yung maliit na puwersa ninyo, mahahati pa yan. Kasi solid pa rin yung 32 million ni Sara Duterte na boto. Solid po yan. Eh, hindi naman tayo Tulfo. Hindi naman tayo posisyon. E Sara Duterte tayo. So, alam niyo po, mag-iingat po kayo sa mga sinusuportahan ninyong vlogger. Lalo na, ito, naririnig na natin. Wala kayong narinig sa mga Marcos. Si BBM, tsaka si Aimee Marcos. Wala po kayong narinig. Kahit kay Martin Romualdez, kahit kay Sandro Marcos, kahit sa governor na anak ni Imee, wala po kayo narinig na atake sa mga Duterte. Sa mga Duterte po, wala po rin kayo narinig na atake sa mga Marcos. Pag-isipan nyo po yung sinusuportahan nyo, mapa kayo man ay sinasabi man nila na sila ay pro-Marcos, pero laging anti-Duterte ang binabanat. Sa mga Duterte supporters naman, nagsasabing sila Duterte pero panay anti-Marcos ang binabanat. Ang agenda po nila, biyakin ang unity. Dahil yan lamang ang paraan para makapasok yung mga yung oposisyon. Wala silang katyansa-tyansa hanggat buo yung unity.